Hi guys! Welcome back sa page Pampangan Cooking. For today's cooking vlog, magluluto tayo ng sinigang overload. Kaya siya naging overload guys kasi hindi kami pare-pareho ng gusto. Yung isa gusto sinigang na bangus. Yung isa naman hipon. Ako naman pork at saka salmon. Kaya ang gagawin ko pagsasamahin ko na lang sa isang lutuan. Kaya siya naging overload. Para walang away. Okay, umpisa na natin. Maglalagay muna tayo ng tubig sa ating kasirola. Then, unahin natin tong liempo or pork belly kasi yan ang pinaka matagal maluto. 1/2 kilogram yan guys. Then, maglalagay tayo ng asin. Tsaka natin buksan yung apoy. Iset muna natin yung apoy natin sa pinakamalakas na setting. Takpan na muna natin yan para mas mabilis kumulo. Ayan, once na kumulo na, hinaan lang muna natin yung apoy. At tanggalin natin yung parang dumi dyan sa ating soup. And then guys, once na natanggal mo na lahat ng dumi, lagyan na natin tong gabi para mapalambutan natin din yan. At saka natin ulit takpan. At ituloy lang natin yung pagluto ng mga 30 to 40 minutes or hanggang sa lumambot yung ating pork belly. After 30 minutes, medyo malambot na yan guys. Ngayon naman, ilagay na natin itong 2 pirasong sibuyas at 5 pirasong kamatis. Pagsabayin na natin yan. Kung mapapansin nyo, medyo kumunti na yung ating sabaw. Kaya mag-add pa tayo ng konting tubig. At saka na rin tayo maglalagay ng sinigang mix. Gamitin natin yung mga tinitirang sinigang mix dito sa bahay para hindi sayang. Then guys, haluin lang natin. Dagdagan pa natin ng konting tubig. Tsaka natin ulit takpan at antayin lang natin kumulo yan. Kapag kumulo na siya ulit, ilagay naman natin itong bangus. Isang buong bangus to guys, pero yung buntot lang yung hindi ko ilalagay. Kasi mas masarap kung ipiprito yun, Kaya hindi ko ilalagay yung buntot. Then, ilagay na rin natin itong salmon belly, 1/2 kilo. Pagkatapos, ilubog lang natin yan para mas maluto. Tsaka natin ulit takpan at ituloy pa natin yung pagluto ng mga 5 minutes. After 5 minutes, titikman na natin siya para ma-adjust na natin yung lasa. Maglalagay pa tayo ng konting papaasim, sinigang mix. Depende na sa inyo yan guys, gaano kadami. According to your taste na lang yan. At saka konting asin pa. Then, haluin lang natin ng bahagya. Pag okay na yung lasa, lagyan na natin itong gulay natin. Gaya nitong okra. Tsaka talong. Then guys, lubog lang ulit natin ng mabuti yan para maluto. At saka natin ulit takpan. At ituloy ulit natin yung pagluto ng mga 5 minutes. After another 5 minutes, ilagay na natin tong hipon. Then, isabay na rin natin tong gulay natin na kangkong. At saka 5 pirasong siling pangsigang. Yan, lubog ulit natin yan. Tsaka ulit natin takpan at ituloy pa natin yung pagluto ng mga 10 minutes sa medyo mahina na apoy. After 10 minutes, okay na yan. Kung umabot ka sa part ng video na to, maraming salamat sa iyong panonood. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin. Pakiclick mo na rin yung notification bell para ma-update ka sa mga susunod pa nating video gaya nito. Okay guys, hanggang sa muli!
Paalam!